Can the Wind Hunt Order help me find the person I'm looking for? Skywalker, I've got fine wine. Will you tell me a tale? Skywalker, I've got fine wine. Will you tell me a tale? I shall give my all to support you. Can the Wind Hunt Order help me find the person I'm looking for?
Right.
Can the Wind Hunt Order help me find the person I'm looking for?
Same devs with dati Mic check. Wala, information nawawala mo. Ano yun, lag? Di wow. Ha? O, diba? According to Wikipedia, Ian Nietes Lariba was a Filipino Ano? table tennis player. Iyan, I don't think that's sorry. Hindi na, naglag na. Kuya Miss kasi. What the? Ay. Bam. Nye. Wala na, naglag na. Wait, ay, graphics ko. Kaso din pa ito. Higher
Ganyan lang. Ano po? 15 away sa, di ba? Everyone. Max ako na po. Kasi cancel. Oh, wala. 1:15, 6 hours. Nakalaog. My friend. Anong sakit ko yan? Wala na. Diwaw. Tabang naman. Lag talaga to sa tapos ano pa. Just go here and someone wants. What is that? What is the... Ow. To leave. AFK ka. Di Shuku. Mag-heal kaya ako. Wala ko na. Confirm ko na ito. Ay, syunga ka, bug. Diba? Bawal na ka on mic. Ano yun? Saan ako nag-tap? Po. Ha? Ala, tiliwang ko igwang 500 na repair. Sa, may babaga natin repair. Single device lang, bebe? What? Bag. Meron. Outfit. Pera po. Long short. Long short. Anong size? Anong size? Long or short? Short. To long. Short.
Alo, ano yun? Ano size 8? Wala sa Play Store kasi naka-DST pa siya. So, data saving test and di pa available sa Philippines. So, yun. And baka sa OBT na tayo makakapagkuha ng APK dito sa Play Store. Pero, you can have it sa ano. Saan yun? Meron sa APK Pure. Or kung gagamit ka ng VPN sa Canada, kukuha mo to. Kaya mo yan. Ikaw pa. Or, meron din sa, kung kita mo siya sa Facebook page nila and maka-join ka sa Discord server. Yun, dun sa announcement nila, hashtag announcement is, meron dun link kung saan mo i-download yung mismong app nito and yung OBB file niya. Come here. Gagawin ko, Arina. Since di nakikita yung total recharge, walang VIP system dito. Siguro oo, kaso ang daming ito. Maganda ng mga promo nila. Limited deals yan. Baby packs. Ito naman. Kaso swertehan din, so chances na free to play friendly siya. But gumastos naman ako ng 52 pesos here and sabi nga nila parang lakas ko para sa 52 pesos spending. Kala nila laki ng ginastos ko pero 52 pesos lang yan. Dati kasi nagtatap lang ako sa akin na. Pero by score naman yung ranking dito. Ano? I know. Joke lang. Ayan. So, hindi naman porket ikaw yung pinakamalakas, ikaw agad yung top 1. So, kahit yung palagi ka dito nag-challenge sa pinakababa, tataas yung rank mo or yung score mo. Magsasat na kami. Wow. Ayan ako papasok. Ito, Kuya Ems. Yes, try mo. Tapos upload mo din dun sa YouTube mo. Pero tingnan mo din sa YouTube, marami nang nag-upload nito. Tapos, kung kasama ba natin sa guild dati sa Shrimp Paste o ibang guild yun. Baka nag-download siya kanina. Try mo na. DST4 ako, pero halos lahat ng server andun ako. Pero ngayon naglalaro ako DST4. And we don't know kung when ang DST5 or ano yun, OBT, since ganyan naman palagi si Neocraft. Marami pa rin naman tambay. Yan, tulog pa mo. Sana all. Wala pa rin dito sa ranking. So, dati dito ako nag-rank sa PetStar. Dito yung mga pets ko. Kaya akala nila sabi ko mga gastos. Minsan nandun. So, may rankings din. Sa Arena, 43 ako ngayon. Pero kaya ko naman mag-top 1. Pero madalian lang. Kasi, ako yung minsan nakikita dun sa ano. Sa gameplay. Tapos dyan. Kasi nakikita dyan. Bood trip eh. Yay, free summon. Basta sortehan din kasi dito kung anong klaseng pet yung ibibigay sa'yo. Pet yan. Ayan, so may mga recommended pets. Ano mo, meron ako dati nitong Diamond Dragon kasi ginamit ko mag-ups ngayon. Ito. Sweet 4. Kasi meron ako Spirit Nature dati kasi wala. Ginamit ko pang ups. Nakapag-trip lang.
So, daming classes dito. So, tapos may wedding din. So, kasal ako dito. Dito kay Tangkles. Yan. Pag masipag lang mag-grind. Hindi, kasi may EXP ano din siya. May EXP cap. Maximum EXP. Tapos, minsan sa mga event, may mga cut-off lang. Halimbawa sa Plant War. Dito. Diba mamaya rank you can rank 1225. Ayan. Dito, magtataya ka parang sabong. Ayan, si Cola, si Curry, tapos si Rice. Si Cola red, yan siya si Cola. Tapos si Curry, yung kulay blue yata. Tapos si Rice, yung kulay green. Ayan, ayan. Ito, baliktad pala. Ano ma, tatalak ako digdi, may nag-aapot kaya. Tapos itong farm scramble, di ko pa to alam. Di ko pa nakapasok yan. Star qualifier quiz. Quiz nila. Guild bunker. Kasi kami. Choppy. Liligpit na si mama. Sarado na kami ng tindahan. Meow, dam. Meow. Yan, so ongoing yung Plant War, so you can gives at least 2 activity each time up to 5 times a day. So 5 times lang. World of Brandies, ano yan? Ayoko, ito yung akin. Ayoko na. Ito lang kaya kong laruin. Tapos pala GMT -5 tong game na to. So America time. Umaga yung event sa atin. Umaga. Hindi pa siya GMT plus event. Yo. Liligpit na si mama. Ano man sa'yo mo? Dadalan ka? Wow! Ano ka dyan? Pinapalog mo naman. Nakasize ito kanina. Kawal mo naman. Live. Gano'n ako nagbibenta. Abakal Po. po. Kasalo po. Ilan? Tapos po Milo. Sarap man po Milo. Sarong kasalo, sarong Milo, tate. Sarong kasalo, dama! O, bebe, ang Milo mo? Wala, 33. O, uli. Dumin ka pala hindi, mahit na pandibis mo. 33. Sige. Bye-bye, Kuya Ems. TY. Good luck pala sa MM. Gameplay. Sniper ko. Ay, puro shield. Staring straight. Ala, nagkanta na. Naka-live. Kaya, Jesse, kaya. How can I summon or ring the bell? So, use... Kubong ang buwan. Sana ko yung kasi. May balance. 1K malang binayan. 1K lang. 1K lang. Ano ito? Aray, kung sa ko yan, ubusin ko yan. Bako man kung may pamilya. Sorry po. Hey! Yeah! Staring
Naubusan ko lang si 5. Dama hindi ko pagparabrubugo na eh. Wow, 300. Saan ako? Kaya ko dyan 1.8. 7, 1, 7, 5, 6. Kalimana. Ay, ang liit mo eh. Just need divide 300 to Suzy 266 Magic. Wow. Chill. Ilaog mo yan ah. Iyo po, may isa dito nga ning kino. Yun ang taga ano, taga yan o, dyan yun sa pagkat.